Hello everyone, welcome back to my channel. If you are new here, I am Esther Lin. Please to subscribe and smash the notification bell. Click all so that you will be notified right away if I have uploaded a new video. So guys, andito ako ngayon sa Tsuen Wan MTR station and sa ngayon we are going to hike in Pineapple Dam Trail. So let's go guys. Nandito ako ngayon sa exit B at we are going to exit at B1. Ayan siya guys, makikita natin dito exit B1. Dito tayo pupunta guys sa Shiu Wo Street. So hindi ko alam kung tama ba yung pagbasa ko. Doon tayo sasakay ng minibus number 82. Tara na! Help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs, nah. We got this, to rest assured. When I think out loud, there's always a crowd smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you. So dito guys, hindi na kailangan mag-cross sa pedestrian. Just turn to your right side. Ito na yung minibus stop niyo guys. So sa ngayon, ang haba ng pila dahil public holiday at saka medyo tanghali na. So, ang mai-advise ko lang, kung pwedeng makapunta ng aga, agahan yun na. Dahil sobrang haba talaga ng pila.
So, ito yung makikita ng mga building harap ng bus stop. So, ayan guys, malapit na tayo. It's our time. Ay, hindi pa pala. Puno na guys, kaya sa next minibus na tayo. So, guys, nakasakay na rin yung minibus. So, ayan, yung kamasahe niya is 560 cents. So, ayan na. Nandito na tayo. On the way na tayo sa ating hiking trail for today. Dito tayo bababa guys sa pinaka last stop. So, ayan yung mga pasahero na nakaabang. Siguro pauwi na sila. So, tayo magsisimula pa lang. Let's start our hiking guys. So, dito na tayo. Maakyat na sa hagdan. Dito tayo magsisimulang maglakbay sa ating Akaldang hiking trail. Ayan, may isang unggoy na tayong nakita guys. Ayan, nakikita niya. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 andito na 할 tayo 수가 sa 없었지. Shing Mun Country 첫눈에 Park Visitor 반한다는 Center. 이야기가 널 보는 순간 So, ayan, 이해가 nakita na naman ako 됐어. guys. 매번 Isang unggoy sa 야야야야야 malayo. 불러 널 야야야야야 내 맘을 Ayan siya. 고백하려고 Hindi 타이밍 isa lang naman 맘보는 din siya. 나 그런 Kanya 나를 nag-iisa lang 보면 din. 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 So, ito guys, may makikita tayong map. Map ng Shing Mun Country Park. Ayan, ang dami natin pwedeng puntahan. Pero dito tayo sa Akaldang hiking trail. At kung saan tayo makakarating. So, tuloy na tayo. Time Akaldang Nature Trail. So, ito lang guys, napansin ko dito. Malalabong yung mga puno. So, may mga shades na siyang ibibigay. Hindi na siya masyadong 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going
Ayan, titingnan natin yung guys kung may tubig ba. Parang ang laki ng kanal ba to or ano. Ayun, so walang tubig. Ayan. Siyempre lang siguro dahil hindi ko maulan. So tuloy lang tayo. Dito guys, may hanggang paakyat at na nakalagay is Butterfly Paradise. Wow, baka maraming butterfly dun sa itaas na makikita guys. Pero tuloy lang tayo dahil gutom na kami. Kailangan natin ang pwesto kung saan pwedeng kumain. So yan na guys, yan na yung dam. Sobrang ganda tingnan guys. So mamaya siguro may place, may pwesto na kung saan kitang-kita talaga natin yan. So ayan, tuloy na tayo guys. Guys, andito na tayo sa Shing Mun Picnic site number 2 at dito makikita natin may mga table talaga. Ayan, may pwedeng upuan pero wala pa siyang ceiling. Ito dito may mga mesa. So dito kami kakain ng lunch guys. Thank you so much for watching. See you in the next part. Don't forget to give it a like and please do comment and share. See you. Bye-bye.